Noong bagong taon, nakareceive ako ng maraming gift certificate mula sa aking kaibigan noong party naming lahat. At nalasing na sila, Kuya Mark. Alam mo naman, nag-iinuman. Uh, napatuyo, uh, pero na, at nabasa daw. Natapunan ng ano uh -huh. ng beer, uh -huh. halimbawa, uh -huh. yung kanyang gift certificate. Napatuyo naman daw, Kuya Mark. Pero yung signature at stamp, aba, may tama, may erase. Ang face amount ng gift certificate ay hindi na rin mabasa. Pumunta raw siya, Kuya Mark, sa mall at uh, parang i-redeem at uh, hindi tinanggap ng sales lady dahil sira na daw yung GC, di na mabasa. Ano bang dapat gawin? Tama yun. Sabi, sabi ng batas, this is a DTA rules and regulation. Pag give certificate, pag yung mga mutilated, mga damaged, then hindi na ma -identified yung authenticity or security code ng gift certificate, hindi na tatanggapin yan ng mga supplier or yung mga tindahan. Uh, right na mga tindahan yan na hindi tatanggapin, in the very first place, baka... Uh, how can we assure na authentic yan? Kailangan lang, uh, basta mabura yung security number or authenticity ng gift certificate, right na mga tindahan yan na hindi tanggapin ang mga gift certificate. Alright, thank, you. thank you kayo Mark. Si Mark Hogg, uh, may tanong sa ating text line. Magandang umaga po sa inyong dalawa. Curious lang, if pwede magreklamo, may reklamo if yung serbisyo hindi maganda, like kung pangit ang gupit, small thing lang siya pero malaki <laughs> effect sa kanyang type of work. Pwede so, ba yun Mark? Ay yung sabi ko nga, pag mga pangit ang gupit, parang babae din yan eh. O lalaki na partner mo. Beauty is in the eye of the beholder. Paano mo, mo masabi na yung babaeng kaharap mo maganda o pangit? Pwede sa paningin mo dahil in love ka maganda. O sa paningin ng ibang tao, pangit siya. Same sa gupit din yan. Pwede sa tingin mo, pangit yung gupit mo. O sa ibang tao, sa kaibigan mo, maganda yung gupit mo. So kung magpahal ka ng kaso, posibleng ma-dismiss yan dahil lang dyan. Kasi... Uh, there is no such as pangit o maganda na walang formula sa batas yan. Kasi minsan sa paningin mo na isang tao, isang bagay, maganda, guwapo, uh, mag, uh, okay gamitin, but sa ibang tao, iba. So, so kung magpayagan ka ng kaso, for example, sa, bar sa barbershop, i mo yung barbershop kasi pangit yung gupit mo, baka ma-dismiss lang yun. Sabi, sabi bakit madismiss? Hindi natin, walang formula sa magandang gupit o pangit na gupit, magandang mukha o pangit na mukha. Ganun <laughs> ba? We are just, I'm just using logic. I mean, hindi ko ginagamit yung batas dito. Ha? Logic ang pinag-uusapan natin dito. Minsan sa paningin mo, maganda ang isang babae dahil ilove ka. Minsan din sa paningin mo, nainis ka sa isang babae na yan, pangit ang tingin mo. So, ibig sabihin, there is no beauty is in the eye of the beholder. Ah, puro gitawag ko yung Mark na alotmahay. mahay, <laughs> <laughs> Lagbahay. Oh, <ganun> <laughs> e, pangit ang alot. <laughs> si Lynn Flores, may tanong kung ang gift certificate hindi na-consume ang total amount. Uy, ito Kuya Mark, maraming kakarelate. Pwede ba ibigay in cash yung sukli na hindi na-consume? Ah, hindi. hindi. Hindi pwede mabigyan ng sukli. In the very first place, for example, binili mo yung gift certificate, mm. kailangan gamitin mo yung gift certificate na yan. Lahat? Lahat, lahat gagamitin mo uh, using that gift certificate. For example, binigay yung gift certificate sa kaibigan mo oh. for your birthday, kailangan gamitin mo yun. Hindi mo ma-convert into cash yan. Oh, mm. but... Uh, but walang expiration date. All right. Basta binili, ha? Don't forget, basta binili ang gift certificate, walang expiration. Pero, kung isang award yan, promotional sale, Waiting. My expiration. Ay, magandang umaga nga pala sa ating ah. mga kababayan na naka, nagbi-breakfast habang nanonood sa ating talakayan ngayon kayo, mm. Kuya Mark. Masarap, humigup ng kape habang nanonood kayo ng Pinoy Legal Minds. At sa po ng mga palatutunan na <laughs> ating impilan, lalo na dyan, ha? Labi na di ha, sa ating mga kaigsuunan sa Dabao. Yes, yeah, um, sa Dabao, uh, sa Butuan, mm, sa Cebu, mm, mga kaibigan natin dyan, mga mayong buntag kaninyong tanan. Mga bisdak, mayong ah. pagpanimbaya, mayong pagpangapi, mayong paglihok-lihok, mayong pagpanikaisikay sa atong tanan na ay pangutahan na Kuya Mark. Ang aking pong nanay, binigyan ako ng gift certificate na may halagang 5,000, hmm. 5,000. Dahil may award ako bilang Best Employee of the Year sa aking pinagtatrabaho ang uh, kumpanya. Binili niya ang gift certificate gamit ang kanyang credit card. Isang araw, nag-shopping ako sa isang mall at plano kong gamitin ang gift certificate na yun, uh, May 50% promotional discount sa isang pabango sa nasabing mall. Noong nagbayad ako, Kuya Mark, ng pabango gamit ang GC, ang sales lady ay hindi tinanggap ang gift certificate dahil hindi daw pwedeng gamitin ang promotional sales. Tama bang ba ginawa ng sales lady? Mali ang sales lady. Bakit? Sabi ng batasa, yung gift certificate pwedeng gamitin yan sa mga promotional sales. Ibig sabihin, mga promotional na, for example, may isang anniversary sale isang mall, may gift certificate ka. So for example, may 50% discount ang isang mall na yan, pwedeng ibayad mo ang gift certificate mo minus 50% discount. Ibig sabihin, yung gift certificate, magagamit yan sa mga promotional sale basta ang gift certificate binibili mo. Nabenta sa'yo, binenta, binenta sa'yo, nabili mo. Ibig sabihin, inisyo yan through a monetary consideration. Pero yung mga gift certificate na mga inisyo through award, loyalty, promotional program, subject to the terms and conditions ng mga gift certificate. Si Martina Robles sa ating text jack ay may tanong kuya Mark, uh, may discount po ba attorney Mark ang mga senior citizen sa gift certificate? Pwede bang i-apply ang 20% discount? Ang gift certificate, kung bumili ka ng gift certificate, walang senior citizen discount. But, pag gamitin mo na ang gift certificate, for example, kumain ka ng restaurant, mm. uh, 1,000, 1,000 per head, ang uh, Kumain ka, anong gusto mong kainin doon hanggang lumaki yung tiyan mo. Yon. So, ganoon. Pwede, pwede. Eat all you can. Senior citizen, 1,000. So may 20% discount. So 20% discount, i-minus ang 20% discount, then ibayad mo ang gift certificate. Pwede yan. So ibig sabihin, the 20% discount, gagamitin lang yan pag ginamit mo na ang gift certificate. Pero kung bumili ka ng gift certificate, walang senior citizen discount. In the very first place, yung your gift certificate can be converted into consumers goods and services all right Okay, mark salamat